Hello. Welcome back to my vlog, Arma Vlog. Since kanya guys, ngayon lang ako magbablog ulit dahil may pagkabisihan. Ayan, hello. Kaway na Ate Gilayo. Ayan. Hindi pala naka-open. Oy, dito pala yung ano namin si Donya. Bahawi na kami ng Bicol. Handa ka na Ate Lot, yung handa mo, ubusin namin. Oh, Kuya Imon, kamay ka na. Na traffic. Namimiss mo na Tan? Umuwi? Gusto mo nang umuwi? Ha? Anong gagawin mo doon sa Bicol pagdating? Ha? Hi ka na sa mga viewers. Hello po. Che.
Karating lang namin dito na kami sa terminal sa Pasay. Kasi uwi kami ng Bicol. Ito karating lang namin. Mga alas 2, alis na itong bus na RMG ang sinakyan namin guys. Mga mahinang nila lang guys. Kasama ko. Yan. Hi, Kate! Ate Gilay. Ayan si Mami Nini. Mami ni Ate Bon. Ayan, Ate Princess. Kaway ka naman Ate Princess. Ayan siya, Kuya Imon. Imon. Ayan. Saka si Ate Col. Ayan, si Nathan guys. Busy sa cellphone. Hello guys. Nantay na lang namin yung oras kasi balis na po dito sa Pasay mga alas 2 punta na kami dito. So bukas ng umaga, try nyo lang guys, i-video ko ulit doon pagdating namin doon sa Santo Domingo sa lugar ng ating mahal na asawa. Walang pasahero. Kunti lang. Hindi man na mapupuno ito. Start na. Alis na kami. Dito lang, wala pa naman pasahero. Dito ka ako. Dito ka ako. Para ano? May pasayro na dito kami. Oo. Ayan guys, si Kuya Emon, binata na. Umuwi ng pumunta ng Maynila yan, may mga sipon pa yan. Ngayon, umuwi na ng Bicol, wala, binata na. Kaya nang tira nila na doon. Ah. Ayan guys, so yan ang tita nila na Donya. Ito guys, kaya kami umuwi dahil kasal ni Ate Lot, yung kapatid ni Ate Gilay. Baka next year siguro susunod namin ang uwi. Ito na naman sa Ate Gilay ang ikakasal. Ayun o, Ate Gilay is coming. Soon ay soon pala. Taga-saan boyfriend? Nagasan yung boyfriend mo ate? Ay, buhasan. Makikilala natin, malapit na. Ayun guys, ipapakilala namin sa atin namin doon. Kilala namin yung boyfriend niya, makikita na namin yun sa personal. First Dating meet. natin. Bukas. Sige guys. Ayan guys. Ayan guys, paalis na kami. Alaw na cheese. Wala pa naman. Parang nasa bahay lang ako. Takot daw siya. Oh. Dito? Mamaya, dito ka kay mama, tabi tayo. Tabi na tayo. Anang tos. Bakit saan ba siya? Nandiyan ka na lang. Sino ang katabi ko dito? Yan lang nagwala. Ayan guys, so palis na ang bus. So sinakyan namin. Okay, palis na kami. Ayun na naka, kung di pa tumatakbo. Dami ring sumasakay oh. Sila na. Yan. Apa? Patras na yung bus. 12 hours later. Good morning guys. Ito, ang lakas yung ulan. Tamang-tama, dumating kami ng maaga. Umuulan din. Eksakto talaga nga nakarating kami sa bahay. Umulan siya guys.
Bakas ang ulan, no? Daming mga tanim dito ng mga ano, saging. Daming mga tanim. Ito yung Hacienda Nevermundo. Anong lugar ito? Santo Domingo? Albay. Salvacion, Santo Domingo, Albay. Ito 7:30 ng umaga. Wala pa akong tulog, guys. Puyat ako. So maulan pa. Yan. Paalam na ako, guys, kasi headlight lang muna ako konti na pagod ako, karating ko lang.